Adventure 101. Nagdala si Ruby ng remembrance. What? Oh, tingnan mo si Ruby, nakapalda na. Uy! Kinita! Kuha din mo. Diyan po sila. Break lang, break. Diyan ang danan. Videohan. Videohan sila. Sige, sige. Ano, na-stuck kayo? Ano? Napalo? Ayun. Sige. Wow. Patay, bulitin yan. Yung bag. Mabora man 11 kilometers nila. Ha? Mabora. Muna 11 kilometers. Di kaya taas. Di kaya layo ba? Di pa ako na naman. Hawa pa. Tara. Sige, sige. Hindot. Sige, video sila. Nasum lagi na. Hindi ka maklaro. Oh, ito. Wala ito naklaro din na. Tara, kali. Video para makakapil sila. Baliha, baliha. Sige sila yun.
Ay, uy! Abasin pa ulit na. Pari siguro lagi. Kuwayan yan. Oh, so dirty. Hanapay mo nung kod dali ba? Ana-ana rin mo, no? Kuwan. Ito tao ka sa. Atras! Atras kamay. Yung bag. Ang kuwan, kamera. Dapat.